Hello, what's up mga kasiyaw? O karon guys, mayong adlaw kaninyong tanan. Bagong adlaw ug bago na putang vlog karon. O guys, karon maglimpyo ko sa kuang motor. Kay dugay nang wala malimpyo he. Munang ang gamiton akong ilimpyo sa kong motor guys. Uni siya guys, tire block. Ganahan po kuanin niya guys kay kuan ka ng sinaw po siya kayo. Sige guys, kay maglimpyo sa kong motor ha. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. O karon mga kasiyaw, kani ako ang motor mga kasiyaw, ako kining Tuhan. Mahimo at adlaw gyud sa sinawan mga kasiyaw kay inulman pa man ni mga kasiyaw kani ako motor. Unang tingan ginako ni kasiyaw ni motor. Mani ako ang sakinan. Doon sa nagong pag-amping ang akong motor mga kasiyaw. Ingon anak ko. Tapos 영원히 변치 않을 테니. I'm going crazy. I'm going crazy. kung ibuhatan ninyo mga kasiyaw, namoy motor mga kasiyaw, pingin ninyo. Mani imuhang magamit asa na. Pero, itong motor, KLX 150 ni mga kasiyaw. Pagkuha ni mga kasiyaw, pang off-road ba, off-road. Pwede ni mo motocross mga kasiyaw. Pwede po ni mo i-trail. Pwede po ni mo i-service. Pwede po ni mo gamitin ng vlog ka. 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서. Pero mga kasiyaw, kuha ni mga kasiyaw, kung hindi mo yung kuha mga kasiyaw, umuhag yung ayoko ni mga kasiyaw. Tako, kaya mga wire, tanan rin mga kasiyaw, mo kuha ni mga kasiyaw, pero sinaw ni mga kasiyaw. I'm going crazy.
Ani mga kasyaw, mumanay ko ang mga kasyaw. Dali, takot ni mga buling ani mga kasyaw, ano mga kilid kaya gining kuha ng mga kasyaw. Yuhon niyo na 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸 I'm going crazy 오늘은 너에게 내 Karon mga kasyaw, 고백할게 kaning akong motor mga kasyaw. Karon pa kong kabalik ko limpyo ani og kasinaw. Busy kay ko mga kasyaw ani ako ang mga lakaw. Nga ako ang siguro mga kasyaw. Tungod ninyo mga kasyaw, everyday ko mag-vlog. Munang kaya akong motor, muli ako sakyan permente, di na ko maka hatag og panahon og trako ani mga kasyaw kay ako yung giuna ning ako pagka-vlogger kay gumikan ninyo. Munang karon nagkalugar man ko kay nagkapahuway po ko bago pa po ko ka edit mga kasyaw ani ako ang ialap doon. Munang dalikat na ko ning og trako nga motor kay kaluoy po ani mga kasyaw. Usay kay mga kasyaw maga-vlog ko mga kasyaw na kung mga lakaw ay ko ligo. Magkalimot ko kaligo kay kani magasiguro ra kita og vlog lagi. Munang dili lalay mga kasyaw kita mamahimot tang usa ka vlogger kay ang imuang magong palabihon, ang imuang sigurohon yun, ang imuang paggama og content nimo everyday. Kung sa imuang sulod sa imong huna nga imuang magama mo maginatuang ko ng mga kasyaw. Ang karon kaya na nagkapanrapon ako mga kasyaw mo na. Tapos namang ikuan po ni kay maluoy ta niya ang motor hinulman para magine. Hanggang wisod tayo mga kasyaw ginatong ng tinga mga kasyaw. I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 Sinaw na mga kasyaw, sinaw na. 하지만 Okay na. 성급한 나의 고백을 넌 거절하면서 Gumana na yung mga kasyaw, away o kadali. Tapos 매번 야야야 lakaw na po puro mga kasyaw kaya mag-vlog na po mga kasyaw. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 O karon mga kasyaw, o sa tanang nagsuporta sa akong channel, daghan kay salamat kaninyong tanan. O sa katong wala pa ka-subscribe sa akong channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka mo sa mga upcoming videos. Daghan kay salamat. Binhirataman, mayong adlaw kaninyong tanan.